Welcome back to our YouTube channel. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano natin i-convert ang ating nag-gain na SLP sa AXIE INFINITI into a real cash or PHP, which is the Philippine Peso. So before we start, isasabihin ko muna kung ano nga ba ang SLP or Smooth Love Potion. Smooth Love Potion is a type of digital money found in the AXIE INFINITI metaverse game. It allows users to breed AXIEs, which are collectible digital creatures in the game. Users that possess it may enjoy the following features, which have been designed to provide a seamless gaming experience on AXIE INFINITI. 1. Ability to breed AXIEs up to 7 times in the game. 2. Users who have reached certain levels are eligible for incentives. 3. Uniswap allows you to buy and sell items. So, sa madaling salita, ang SLP is nakukuha natin sa paglalaro ng AXIE INFINITI, which is pwede natin i-convert into a real cash. So, ngayon, samahan niyo ako kung paano natin i-convert ang SLP to Philippine Peso money. Una natin gagawin is i-open natin yung ating Kiwi browser. Then, pag open natin ang Kiwi browser, click lang natin itong tatlong dot sa taas at saka natin i-click yung ating Ronin wallet. So, i-click lang natin yung ating password or i-type natin ang ating password. Once we're already logged in is, ito na yung makikita natin. Makikita natin yung value ng ating SLP. So, kailangan natin is i-send yung ating SLP. So, dito sa 2, pupunta muna tayo sa Binance. Then, click natin yung wallet sa baba. Ayan, click natin itong wallet sa baba. And then, click natin deposit. Ayan, then click natin yung SLP. And then, the Ronin. Ayan. So, kakopy lang natin itong ating address. Ayan, and then ipipaste natin siya dito. So, huwag natin kalimutan na baguhin yung 0x na nasa unahan ng Ronin and then colon. Dito naman sa asset is yung ating SLP. And then dun sa amount is imamax ko na siya, which is ang 2,173 na SLP na ating nakuha sa AXIE INFINITI. And then, proceed lang natin sa next. So, i-check lang natin na maigi yung details and then let's click confirm. So, hihintayin lang natin na mag-success itong ating transfer na SLP. Ayan. So, nag-success na siya. Pupunta naman tayo ngayon sa Binance para i-check kung napunta ba sa wallet natin yung SLP natin, transfer natin, or dineposit natin. Dito sa ating Binance account. So, wait lang natin siyang mag-success. So, bago siya mapunta sa ating Binance is may 15 networks na i-confirm. So, yan, i-refresh ko lang and then, ayan na. The deposit is completed. So, ibig sabihin, nag-successful na or dumating na sa ating wallet ang ating SLP. Next naman ay kailangan natin i-transfer ang ating SLP from spot wallet to funding. So, i-click lang natin is SLP and then imamax natin yung amount which is 2,173 and then yan, transfer. So, from overview is pupunta tayo dito sa funding. So, click natin tong P2P. Dito natin sa P2P ibebenta yung ating SLP. So, click natin sell since tayo ay magsa-sell and then click natin yung SLP since SLP yung ating ibebenta. So, pwede tayong select ng payment method na pwede nating magamit. So, akin is GCash. So, yung buyer is i-send sa akin yung payment niya sa GCash. So, hahanap lang tayo ng fit doon sa ating SLP. So, itong kay Kuya Whale, yan. Ito yung napili ko, which is 1 pesos and 50 cents. So, ayan. Kiklik lang natin yung sell. So, kiklik natin is all. Hindi pala. Yung value lang na inano natin kaya natin transfer, which is
2,173. Yan. Then, click natin yung sell. So, click lang tayo ng payment method, which is yung ating GCash. Ayan. Then, click na natin yung sell with 0 fees. Ayan. So, hihintayin lang natin yung buyer. Ito yung value into PHP ng ating SLP na na-gain. So, pwede nating i-chat yung buyer para ma-inform nila tayo or ma-inform natin sila. Ayan. So, hihintayin na lang natin yung buyer. So, minsan, ang buyer ay mabilis magbayad. Then, minsan naman is matagal kasi madami siyang binibili or madami siyang kino-confirm na nagsisell sa kanya ng SLP. Katulad natin. So, medyo matagal akong naghintay dito sa seller na ito. Pero, okay lang dahil legit naman siya na buyer. Ayan. So, hihintayin lang natin siya. So, it will took pwedeng 5 to 15 minutes bago sila mag-confirm. So, ayan, nag-reply na siya sa atin. Ayan. So, sasabihin ko lang is, hinihintay ko yung kanyang payment doon sa SLP na binenta ko sa kanya. Ayan. SLP na binili niya sa akin. Ayan. So, hihintayin lang ulit natin siya kasi masyadong matagal siyang mag-confirm. So, meron din naman kayong mai-encounter na mabilis lang naman mag-confirm na buyer. So, ibig sabihin siguro wala silang ginagawa. Ayan. So, sabi niya dito is okay na. So, sabi ko checking. So, chinek ko muna dito sa GCash ko. So, ayan. So, ayun. So, pumasok na yung kanyang payment. Ayan. So, goods na goods. So, sabi ko, got it. Ayan. And then, pagkatapos niyan, i-confirm lang natin na na-receive na natin yung payment niya doon sa SLP na binenta natin sa kanya. So, yun lang. So, ayan guys, sana natutunan ninyo kung paano i-convert ang SLP na nag-gain ninyo sa AXIE Infinity into a PHP or into a real cash. So, kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. At huwag mo na rin kalimutang i-click ang bell button para sa mga susunod pang ganitong klaseng video. Thank you for watching! Bye!